Hello po sa inyong lahat mga kamukbang. May panibagong video na naman tayo ngayon. So, ano pang hinihintay natin? Hindi na natin tagalin pa. Lulutuin na natin ito. Ayan na mga kamukbang. Ito nang lulutuin natin ngayon para mumukbangin natin pagkatapos. So, ito, isang buong native na chicken. Yon, may malunggay, lemongrass, chili, spices, ginger, at saka sayuti at seasoning. So, abangan nyo lang ako guys ha. So, ayan na guys. Sa wakas, natapos din natin ang pagluluto sa ating boiled native chicken. So, ano pang hinihintay natin guys? It's mukbang time! So, ayan guys. Let's begin guys. So, pray muna tayo. So, Father God, thank you for this food. Salamat sa pagkakataong ito na binigyan mo ako ng mga pagkain. So, sana yung mga subscriber ko, yung nanonood sa akin, may makakain din. Ito yung pinagkaloob ko sa pangalan ni Jesus. Amen. So, let's begin guys. Try natin to guys. Sarap kaya nito guys. Sarap guys. Ang sabaw guys. Gusto. Sarap guys. Ito guys, lemon juice. Ito yung kinakain ng mga mahihinang nila lang guys. So, sarap guys. Kain tayo guys. Ito guys oh. Sayuti guys. Malunggay. Sarap guys. Kain tayo guys. Mukbang. Wow. Ito yung paa guys. Paa ng whole native chicken. Guys, white onions.
Green chili. Sarap guys. Wow. Ang banda guys, oh. Banda guys. Sarap nito guys. Yan guys, oh. Yan guys, oh. Sana guys. Iba talaga ang native chicken. Ang lasa ng native chicken. Ang sarap. Guys, oh. Ito nyo yan guys. Lemon juice. Yan guys. Ito guys, wings. Ito guys, oh, wings guys. Wings guys. Sarap. Sarap guys. Sarap guys. Lambot guys. Kain tayo guys. Sarap. Sayuti. Ito guys, oh. Talagang kainan talaga to guys. Mukbang talaga to guys. Sarap guys. Sarap ng kain guys. Ito guys, oh. Ito guys. Ay. Ito guys, oh. Kita niyo ba yun guys? Guys, oh. Sarap nito guys. Tangan natin ng ano guys, lagyan natin ng lemon juice guys. Ayan guys, oh. Sarap guys. Guys, white onions guys.
Ito, green chili. Sarap guys. Kain tayo mga guys. Mga kamukbangers ko dyan. Kain tayo. Ayan. Okay, so. Guys, ano ba guys? Sarap. Ayan guys. Thank you so much sa yung panonood guys. Hanggang dito na lang. Shout out muna ako sa kapatid ko dyan sa Katmon, Cebu. Salamat pala sa pag-sponsor mo dito. Yung kinakain ko. Kay June Amancio Comendador. Sa pamilya niya. Thank you so much sa isang buong native chicken. At saka sa Inkoy G's Big Shop. Salamat din sa tinapay na pinadala mo. Ang sarap. Sarap ng tinapay. Doon din sa Saksak, Duyan Katmon, Cebu. At sa mga taga-Katmon dyan, shout out. Saludo ako sa iyo. Sa inyong lahat. So, thank you so much sa mga subscriber ko. Sana huwag kayong magsawang sumusuporta sa akin. Paki-like at share my video guys. At saka, yung wala pa nakasubscribe dyan in my channel, sana subscribe na kayo para update na kayo sa mga susunod pang video. Huwag nyo kalimutang i-press yung notification bell. So, thank you so much. God bless you all. Bye-bye.